Mga yob, samahan niyo ako magluto ng tinulong manok. Umpisahan na natin. Ngayon, magigisa muna tayo ng bawang, sibuyas, at saka luya. Maglalagay muna tayo ng mantika. Tapos unahin natin yung ating luya. Pagkatapos, isunod na natin yung ating bawang. Halo lang ng konti. Isunod na rin natin yung ating sibuyas. Ayan, muna natin siya mag golden brown. Ngayon, pwede na natin ilagay yung ating manok. Yung manok natin, ano to? 1 kilo. Medyo prituhin muna natin. Oh, magandang init. Ngayon, lalagyan na natin ng ground pepper at saka patis. Ito yung magpapasarap. Patis. Halo lang natin. Pagkatapos, ito yung ating pinaghugasan ng bigas. Mas masarap ito kesa sa regular na tubig. And then takpan natin. Ngayon, kumukulo na siya. Check natin. Ilalagay na natin yung ating, tignan mo yung sabaw niya, no? Maputi siya. Hindi siya tubig. So, ilalagay na natin yung ating sayote tsaka sili. Mahirap ang papaya dito eh. Tsaka minsan malaki. Sayang lang yung kalahati. Kaya sayote yung nilalagay ko. Pero okay din ang papaya. Tapos takpan natin. So ngayon, isusunod na natin yung ating spinach. It's spinach din ang nilagay ko. Walang dahon ng sili. Ang lalaki ng ano, spinach. Takpan natin. 1 minuto lang yan. Ayan, luto na. So, turn off. Ngayon, kukuha na tayo. Ating manok. Ating mga sayote. Nasaan yung ating mga sili? Tignan mo yung kulay ng sabaw natin, no?
So, eto na yung ating tinola. Tinolang manok. Thank you for watching.